Oh, andyan na pala kayo. Kamusta kayo? Nakapagkape na ba kayo? Ako ito, nagkakape. By the way, shoutout nga pala sa ating mga solid listeners sa Quezon City. Mabuhay po kayo. And thank you for listening. Oo, dito na pala ang apo kong napakagwapo. O kumusta na ba na biyahe ninyo? Medyo pagod po ako sa biyahe. Ikaw ba, Lo? Kumusta ka naman? Ay, ayos lang ako apo. Pasensya ka na at hindi kita nasundo ha. Nasa bukid kasi ako kanina. O ano, may nobya ka na ba? Nako, si Lolo naman bigla-bigla na lang binabanggit ang tungkol dyan. Nandito lang naman ako para magbakasyon lang. Eh balay mo, makahanap ka dito apo. Pero ayos lang ba sa'yo kung kakaiba siya? Oo naman, Lo. Ang pag-ibig naman hindi nasusukat ng ganyan. Basta kung mahal mo yung tao, dapat tanggap mo siya. Kahit hindi na siya normal sa paningin ng iba. Ang sabi nila, ang umibig ay isa sa pinakamagandang mangyayari sa buhay natin. Dahil dito natin mararanasan ang saya o kilig. Pero paano kung ikaw yung taong walang panahon sa mga ganung bagay? Paano kung isang araw bigla nalang tumibok ang puso mo sa taong hindi mo inaasahan? Paano kung umibig ka sa taong hindi mo katulad? Handa ka bang buksan ang puso mo? Sige nga, paki-comment ang inyong mga sagot sa ibaba at magbabasa ako kapag napili ang aking storya. Isang mapagbalang araw sa iyo, Miss Ligaya, at sa lahat ng tagapakinig sa channel na ito. Ako si Eric, hindi ko tunay na pangalan. Isa akong salesman sa isang private company sa bandang Ortigas. Hindi ko na babanggitin pa kung anong pangalan ng pinagtatrabahuhan ko para na rin sa kaligtasan ko. Isa sa mga paborito kong libangan tuwing day off ay ang makinig sa mga kwentong aswang. Kaya naman palagi akong nakasubaybay sa mga channels niyo kagaya na lang ng Kwentong Takip Silim, Sitio Bangungot, Sitio Pangil, Aswang Confessions, Aswang Diaries, Aswang Radio, Dear Miss Amy and Miss and Mr. Love and Miss Heart. May nais nga lang pala akong ibunyag sa inyo. Ito ay tungkol sa kapatid ng lolo ko. Ang kapatid ni Lolo Edward na si Lolo Elmo. Mahigit 3 dekada na mula nang mangyari ang kwentong ito. Lumaki sila sa isang simpleng pamilya. Hindi mayaman at hindi rin salat. Kumbaga, nabibili lang nila ang kanilang mga gusto. Si Lolo Elmo ang panganay sa magkakapatid. Kaya siya ang unang nagtrabaho pero dumating din araw na tuluyan na siyang napagod sa kakatrabaho. Kaya naman naisipan muna niyang magbakasyon sa probinsya ng kapatid ng tatay nila. Sa bandang Mindanao yon. Pumunta si Lolo Elmo doon para lang sana magbakasyon at magpahinga. Pero hindi niya lubos akalaing makikilala niya ang dalagang magpapabago sa buhay niya. Si Elira. Akala ni Lolo Elmo magiging maganda ang pananatili niya sa baryo. Pero hindi nagtagal. Unti-unting mabubunyag ang mga sikreto ng mga taong malapit sa kanya. At iyon ang iko-confess ko sa inyo. Ikukwento ko ito sa paraang parang si Lolo Elmo ang nagsasalita para mas lalo ninyong maintindihan ang buong kwento. Ay, nakong bata ka. Ang balita ko masyado ka raw bugbog sa trabaho. Ay nako, huwag mong masyadong pinapagod ang sarili mo at baka katawan mo na ang bumigay dahil dyan sa ginagawa mo. Ay, kaya nga ako nandito, Lo eh. Dahil magpapahinga muna ako. Mabuti naman kung ganon. Maraming magandang pasyalan dito sa baryo. O siya, kumain na muna tayo. Sige, Lo. Ipapasok ko muna itong mga gamit ko, ha. Saan nga po pala yung kwartong tutuluyan ko? Diyan sa ikalawang palapag. Iyong pinakadulong bahagi. Bilisan mo at sumunod ka kaagad sa akin. Nakangiting tumango na lamang ako kay Lolo Kaloy noon. Dumiretso na ako sa ikalawang palapag ng bahay niya. Padilim na noon kaya ramdam ko ang unti-unting paglamig ng paligid. Nakabukas din ang bintana sa ikalawang palapag. Kaya nakita ko rin ang unti-unting paglamon ng ulap sa araw. Matapos ang ilang segundong paglalakad, tuluyan na akong nakarating sa sinasabing silid ni Lolo Kaloy. Pagpasok doon, agad kong inilapag ang dala kong bag. Isa-isa ko munang inayos ang mga dala kong gamit bago bumaba sa kusina. Pagdating doon, nakita kong nakahanda na ang kakainin ko. Kaya nagpasalamat ako sa kanya. Sabay kaming kumain ni Lolo Kaloy noon.
Masaya rin kaming nagkwentuhan kung ano-ano ang pinag-uusapan namin kaya medyo natagalan din kami sa pagkain. Walang pamilya si Lolo Kaloy kaya mag-isa lang siya sa buhay. Nagpresenta na rin akong maghugas ng pinagkainan namin pero hindi siya pumayag. Kaya ang ginawa ko na lang ay umakyat sa silid ko para magpahinga ng saglit. Maya-maya, inaya ako ni Lolo Kaloy na lumabas muna. Pumayag na ako noon dahil maaga pa naman. Isinama niya ako sa isang pagtitipon pero naiwan ako sa labas noon. Tahimik lang akong nakaupo sa may bandang labas nang bigla akong nakarinig ng malakas na pagkalabog. Paglingon ko, isang babae ang nakita kong nasa lapag. Agad akong tumayo para tulungan siyang damputin ang mga dala niyang nahulog sa sahig. Naku miss, ayos ka lang ba? Oo, nakakaya naman at nagpa talaga ako sa harapan mo. Salamat pala ha. Oo lang nga naman. Oo, Elira, ikaw pala yan. Magandang gabi po, Lolo Kaloy. Mukhang nakilala mo na pala ang apo ko. Ay, apo niyo po pala siya? Oo. Nga pala, Elmo si Elira, kapitbahay ko. Elira si Elmo, ang apo ko. Bagong dating lang siya dito sa baryo natin. Ganun po ba? Ikinagagalak kong makilala ka, Elmo. Ako din. Sa susunod mag-iingat ka na. Oo. Hindi ko kasi napansin yung bato eh. O siya, dito na pala ako. Kailangan ko na umuwi. Sige, mag-iingat ka. Nakangiting tumango na lamang si Elira sa akin noon. Hindi ko alam kung bakit pero ang gaan-gaan agad ng pakiramdam ko sa kanya. Parang ang dali lang niyang lapitan kahit ngayon lang kami nagkita. Saglit pa lang silang nag-usap ni Lolo at ang matapos ay nauna na siyang maglakad. Pasimple ko siyang sinulyapan habang naglalakad siya palayo. Napatingin lang ako sa kanya hanggang sa mawala na siya sa paningin ko. Maya-maya nag-aya na rin si Lolo Kaloy pauwi sa kanyang kubo. Sumunod lang ako sa kanya pero si Elira pa rin ang nasa isip ko. Pagdating sa kubo, dumiretso ako sa kusina para uminom ng tubig. Si Lolo Kaloy naman ay pumunta sa likod ng bahay para may ayusin. Pagbalik niya, tinawag niya ako at naupo kami. Nagkwentuhan kami tungkol sa kung ano-ano. Una, tungkol sa mga kapatid ko sa Maynila. Sumagot naman ako sa mga tanong niya pero minsan napapaisip pa rin ako. Hindi nagtagal, napunta kay Elira ang usapan namin. Diretsahan siya nagsalita tungkol sa kanya. Kinuwento niya kung saan galing si Elira at paano ito napunta sa baryo. Napakasipag talaga niyang si Elira. Oo nga po Gabing-gabi na, nasa kalsada pa rin. Masipag talaga si Elira. Magmula nung bata pa lamang siya. Ayan kasi ang itinuro sa kanya ng mga taong umampon sa kanya. Ano lo? Tama bang narinig ko? Ampun si Elira? Oo. Tapos alam mo ba, maraming ilag sa kanya dito. Bakit naman po? Hindi ko nga alam Mukhang mabait naman siya. Tama ka, mukhang madali mo siyang makakasundo po. Bahala na lo. Hindi naman mahalaga sa akin yan Ay, ewan ko sa yung bata ka. O siya, magpapahinga na ako at bukas na maaga pa akong pupunta sa bukid. Magpahinga ka na rin po. Panigurado, pagod na pagod ka rin sa biyahe kanina. Sige lo. Tumango na lamang si Lolo Kaloy sa akin. Saglit ako naiwan sa sala pero maya-maya umakyat na rin ako sa silid ko. Inayos ko muna ang mga gamit bago ako tuluyang mahiga. Mabilis lang akong dinapuan ng antok nung gabing yun at kinabukasan maaga akong nagising dahil sa malakas na pagtilaok ng mga manok. Dali-dali akong bumangon noon. Pero umunat muna ako bago tuluyang lumabas sa aking silid. Paglabas nakita ko nakabukas na ang bintana sa may ikalawang palapag. Dahan-dahan akong lumapit doon at nang makalapit agad kong natanaw ang napakagandang tanawin. Napapikit din ako nang maramdaman ng malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa aking balat. Saglit pa akong tumambay sa ikalawang palapag. Mas pinili ko munang tingnan ang buong kapaligiran. Matapos ang ilang minuto bumaba na rin ako sa kusina. Wala na si Lolo Kaloy nang makababa ako. Nagkape lamang ako nung araw na yon at ang matapos dumiretso agad ako sa banyo para maligo. Naisipan kong lumabas noon para mamasyal. Naging maayos naman ang pamamasyal ko nung araw na yon dahil nakilala ko na rin ang iba pang mga taga-baryo. Lahat sila ay mababait at talagang madaling makapalagayan ng loob. Sa paglipas ng araw, unti-unti ako naging komportable sa paligid.
Madalas akong lumabas noon kaya palagi ko ring napapansin si Elira. Noong una hindi namin pinapansin masyadong isa't isa. Simpleng ngitian lang ang ginagawa naming dalawa. Pero hindi nagtagal, unti-unti na rin kami naging malapit sa isa't isa. Dumating ang buwan ng piyesta sa baryo. Maaga pa lang noon ay naghahanda na ang mga tao at iyon ang unang araw na talagang nagkausap kami. Elmo, pwede bang tulungan mo ako dito? Sige ba? Ano ba yung gagawin? Ihigpitan lang ang tali para hindi mapigtas. Akin na yung mga tali. Eto pasensya ka na ha. Wala kasi ako malapitang iba eh. Ayos lang naman yun. Nakita kita kanina. Ang sipag mo naman. Nagtitinda ka lang kanina tapos ngayon, nandito ka na para tumulong. Yun ba? Hindi pa naman ako pagod kaya naisip kong tumulong na lang. Napatango na lang ako sa sinabi niya at saka ipinagpatuloy ang ginagawa ko. Isang matamis na ngiti pa ang ibinigay niya sa akin na agad kong sinuklian. Hindi ko namalayang napapahaba na pala ang usapan naming dalawa noon. Kaya hindi ko rin namalayan kung paano kami natapos sa ginagawa namin. Para bang ang bilis ng oras kapag siya ang kasama ko. Akala ko noon yun na ang huli naming pag-uusap ni Elira. Pero sa mga sumusunod na araw nagkita ulit kami hanggang sa naging malapit kami sa isa't isa. Dumating ang araw ng piyesta sa baryo. Umaga pa lang lumabas na ako sa bahay ni Lolo Kaloy. Medyo kinakabahan pa nga ako habang naglalakad papunta sa bahay nila Elira. Hindi ko alam kung bakit pero parang espesyal ang araw na yon para sa akin. Pagdating ko sa tapat ng bahay nila, saglit akong tumigil. Huminga muna ako ng malalim bago kumatok. Ilang segundo lang, bumukas na ang pinto at siya ang bumungad sa akin. Ang aga mo namang dumating. Pasensya na. Masyado lang yata akong nasasabik. Nako, halika nga muna at ipapakilala kita kay nanay at lola. Nay, La, si Elmo nga po pala kaibigan ko. Elmo, si Nanay Pina at Lola Maria nga pala. Magandang araw po. Ikinagagalak ko po kayong makilala. Kami rin. Maupo ka muna Elira, apo. Kuhanan mo nga muna ng maiinom itong bisita natin. Agad na sumunod si Elira sa sinabi ng kanyang lolo. Naiwan ako mag-isa sa sala noon kasama ng lolo at nanay ni Elira. Napalunok na lang ako nang mapansin ang paraan ng pagtingin nila sa akin. Parang sinusuri nila ako. Nakahinga na lang ako ng maluwag nang dumating si Elira. Agad niyang inabot sa akin ang kape. Mabilis ko lang ininom yon dahil kailangan na naming makaalis ni Elira. Magkasama kaming nanood sa plaza noon. Tuwang-tuwa kaming dalawa dahil sa mga palabas. Pagkatapos manood, inaya ko naman siyang maglakad-lakad sa baryo. Umabot na kami ng gabi at magkasama pa rin kaming dalawa. Ilang araw ang pista noon kaya ang daming kaganapan sa baryo. Dumating ang araw na pinaka-araw ng fiesta. Mas maraming pagkain noon at ang lahat ng tao ay nagsasayawan. Bilog na bilog ang buwan ng gabing iyon. Tahimik lamang akong naghihintay kay Elira noon. Pero umabot na ng isang oras at hindi pa rin siya dumadating. Ako lang ang walang kasayaw noon. Hindi naman ako naiinggit dahil mas nangingibabaw sa akin ang pag-aalala. Isang malalim na paghinga pa ang ginawa ko bago umalis sa plaza. Agad kong pinuntahan si Elira sa bahay nila. Medyo malayo-layo iyon sa plaza. Tahimik akong naglalakad noon. Minsan sumisipol ako para mabawasan ang katahimikan ng paligid. Ramdam ko ang malamig na simoy ng hangin noon. Maya-maya isang malakas na pag-alulong ng aso ang narinig ko. Sobrang lakas noon at tila ba humalo sa buong paligid. Saglit akong napahinto noon at pinakiramdaman ang paligid. Lumingalinga pa ako para tingnan kung may nakasunod ba sa akin. Nang masiguradong wala, saka ako naglakad papunta sa bahay nila Elira. Pagkarating doon agad akong kumatok pero walang lumabas. Ilang beses pa akong kumatok. Sumigaw na rin ako para tawagin ang pangalan nila pero wala talagang lumabas. Kaya naman umalis na lang ako. Muli akong bumalik sa plaza para makisaya sa mga taga-baryo. Ngunit lumilipad ang isip ko. Ayos ka lang ba, Apo? Olo. Kanina ka pa kasi nakatulala dyan eh. Nasa na nga pala si Elira? Hindi ko nga alam, Lo Pumunta na ako sa bahay nila pero wala namang tao. Ganun ba?
Baka may pinuntahan lang sila. Sayang naman at hindi sila nakasama sa atin ngayon. Kaya nga po eh. Oh, huwag mo na silang isipin. Ang mabuti pa, kumain na lang tayo. Sayang naman yung masarap na pagkain kung hindi mo matitikman. Si Lolo talaga. Inakbayan pa ako ni Lolo noon at saka hinila papunta sa mga pagkain. Nag-aalala ko kay Elira pero unti-unti ring napalitan ng saya yon dahil sa ingay, tawanan at kwentuhan ng mga taong nasa paligid ko. Para bang kahit papaano natabunan ng kasiyahan ng kaba sa dibdib ko. Hindi ko na namalayan ang oras noon. Isa-isa nang nauubos ang mga tao. Pumikina ang tugtog hanggang sa madaling araw na pala natapos ang fiesta. Kaya kinabukasan tanghali na ako nagising. Muli na namang sumagi sa isip ko si Elira. Kaya agad ko siyang pinuntahan sa bahay nila. Pagdating doon, si Lola Maria ang sumalubong sa akin. Nginitian niya ako at pinapasok sa loob ng bahay. Maya-maya, lumabas rin si Elira. Pasensya na kung pinaghintay kita. Ano ka ba? Ayos lang naman yun. Oh, kumusta ka pala? Hindi kita nakita kagabi sa pistahan ah. Sayang naman hindi ka nakasama sa amin. May pinuntahan kasi kami ni Lola. Ah, kaya naman pala. May gagawin ka ba ngayong araw? Maglalako ako ng paninda namin. Pwede ba kitang samahan? Nakakaya naman. Sigurado ka ba? Oo naman. Wala rin naman akong ginagawa eh. Sige. Saglit lang. Aayusin ko lang ang mga paninda ko. Tumangulang ako kay Elira noon. Naiwan ako mag-isa sa may sala nila habang siya naman ay dumiretso na sa kusina para ayusin ang mga panindang ilalako niya. Tahimik lang akong nakaupo habang nililibot ang mga mata sa paligid. Timple lang ang bahay nila Elira. Maya-maya lumabas na rin si Elira. May dala na siyang paninda. Maayos na nakalagay sa isang bilao at ilang supot. Agad akong tumayo at lumapit sa kanya para tulungan siya. Magkatabi kaming lumabas ng bahay nila. Ang daming bumibili sa'yo, no? Oo. Masarap kasi ang mga kakaning tinitinda ko kaya mabilis din maubos ang mga to. Tara na, paubos na to at para makapagpahinga na rin tayo. Elmo, napapansin ko lang, parang hindi ka pumapasok sa trabaho. Nasa syudad kasi ang trabaho ko. Nandito lang naman ako para magbakasyon. Kaya naman pala. Nagpatuloy kami ni Elira sa paglalakad. Hindi ko ramdam ang pagod dahil nagkukwentuhan kaming dalawa. Maya-maya naubos na rin ang mga paninda ni Elira. Naisipan muna naming umupo sa ilalim ng puno para magpahinga. Matapos ang ilang minutong pagpapahinga, tuluyan na kaming tumayo ni Elira. Muli kaming naglakad para makaalis na. Inaya ko pa siyang kumain noon pero hindi siya pumayag sa sinabi ko. Hindi ko na siya pinilit pa noon. Inihatid ko na rin muna siya sa kanila at pagkatapos ay saka ako pumunta sa sikat na lugawan sa baryo. Habang kumakain hindi ko maiwasang pakinggan ang usapan ng mga tao doon. Kung ano-ano ang pinag-uusapan ng mga nasa paligid ko at hindi ko yun pinansin. Pero nang banggitin nila ang pangalan ni Elira, nabuksan ang tenga ko. Pinakinggan ko ang sinasabi nila tungkol sa kanya. Ang iba ay pinupuri siya dahil nga naman maganda siya. Walang araw na hindi ko naririnig yon sa mga taga-baryo. Pero hindi ko akalaing may magsasabi ng hindi magandang salita kay Elira. Napahigpit ang hawak ko sa kutsara nang marinig ko ang sinabi nila. Hindi ko na tinapos ang pagkain ko. Tumayo ako at umalis at dumiretso ako sa bahay ni Lolo Kaloy. O Apo, kumusta? Nakausap mo ba si Elira? Ayos lang po, Lo. Nasamahan ko na nga rin po siyang maglako ng paninda niya. Kaya pala hindi ka nakauwi kaagad. Natanong mo ba sa kanya kung bakit hindi siya nakadalo kagabi sa huling gabi ng pistahan? Lo, ang sabi niya may pinuntahan daw sila ng lola at nanay niya. Sayang naman at hindi sila nakasama sa kasiyahan natin. O anong problema? Bakit parang nag-iba ata ang timpla ng mukha mo? May narinig po kasi akong nag-uusap tungkol kay Elira. Nung una, pinuri nila siya. Pero sinabi nilang weirdo daw si Elira. Tapos parang may misteryo raw ang bahay nila. Magmula nung dumating siya dito sa baryo. Usap-usapan yan dito sa baryo, Apo. Di ba nabanggit ko sa'yo na maraming ilag sa kanya? Mula bata pa lang siya. Yan na ang chismis sa kanya. Pero alam mo,
Napakabuti niyang si Elira dahil hindi ka pinapatulan ng mga tsismosa sa paligid. Mabait naman talaga siya, Lo. Baka naman magkagusto ka sa kanya ha? Ewan ko sa iyo, Lo. Magkaibigan lang po kami ni Elira at saka wala po akong panahon dyan. Ay, aga po ko talaga. O siya, lalabas muna ako at may kailangan kaming puntahan ni Paring Gino. Sige, Lo. Mag-ingat kayo. Nakangiting tumango lamang sa akin si Lolo. Matapos ang pag-uusap namin, dumiretso na ako sa ikalawang palapag. Buong araw akong nasa silid ko lang nung araw na yon. Nilibang ko rin ang sarili ko para hindi ako mabagot. Gabi na nang makauwi si Lolo noon. Sa paglipas ng mga araw, mas lalo akong nagiging komportable sa baryo. Nagpatuloy din ang madalas na pagsasama namin ni Elira. Marami na rin akong nakilala sa baryo pero sa lahat ng nakilala ko, si Elira pa rin ang madalas kong nakakasama dahil sa kanya ako komportable. Pero habang tumatagal, may ilan akong napapansin kay Elira. Una na roon ang pagiging biglaan niya kung umuwi. Tuwing papalapit ang gabi parang lagi siyang nagmamadali. Lalo na kapag bilog ang buwan. May mga pagkakataon na bigla na lang siyang nagpapaalam kahit hindi pa ganoon kalalim ang oras. Sunod kong napansin ay ang pagiging mailap sa kanya ng mga hayop. Bilisan na nga nating maglakad. Bakit parang galit na galit sa yung mga hayop? Nung nakaraan, muntik ka nang makalmot ng pusa. Tapos nung isang araw, muntik ka nang suwagi ng kalabaw. Ano bang meron? Hindi ko rin alam eh. Mula bata ako, ganyan ang mga hayop sa akin. Kaya nga hindi na nag-alaga ng hayop si nanay at lola eh. Ha? Simula bata ka pa? Ibig mong sabihin, kahit anong hayop, ganun talagang reaksyon nila sa'yo? Oo, parang takot sila o galit. Kahit hindi ko naman sila sinasaktan. Kaya nasanay na lang akong umiwas. Ay, wag na nga natin pag-usapan yan at mas lalo lang akong nalulungkot. Napatango na lang ako kay Elira noon. Kitang-kita ko ang lungkot sa mga mata niya. Unti-unti kaming naglakad paalis sa palengke. Hindi pa rin natigil sa kakasunod ang mga aso habang tumatahol. Ang iba sa kanila ay naglalaway pa at gigil na gigil kaya hindi ko maiwasang kabahan noon. Mabuti na lamang at dumating ang isang tanod para sawayin ang mga ito. Inihatid ko lang si Lira sa bahay nila pagkatapos ay sinamahan ko naman si Lolo sa pagpunta sa bayan. Nung araw na yon naisipan ko na rin magpadala ng liham para sa pamilya kong nasa syudad. Sinamahan ko lang si Lolo mamili noon. Gabi na nang makauwi kami nun sa bahay. Hindi naman ako pagod noon pero ramdam ko ang antok. Maaga kasi akong gumising nung araw na yon. Sa sumunod na araw, muli na naman kaming nagkasama ni Elira. At habang tumatagal, palalim ng palalim ang aming samahang dalawa. Kanina pa kayong dalawa dyan. Ang mabuti pa, magpahinga na muna kayo. O, pinaghandaan ko kayo ng buko juice. Ano? Talaga nag-abala pa po kayo. Maraming salamat po. Wow! Ang tamis naman itong buko juice nyo. Saan nyo nabili to, Aling Pina? Ay, dyan lang kinalari. Oo, matamis talaga yung buko nila. Kaya nga madalas kaming bumili ni nanay dyan eh. Tapos na ba kayo riyan sa ginagawa nyo? Opo la, ilalagay na lang namin sa lagayan. Kami na ng nanay mo ang bahala riyan. Sige po. Naiwan kaming dalawa ni Elira sa tapat ng bahay nila, habang si Aling Pina at Lola Maria naman ay dumiretso na sa loob ng kanilang bahay para may ayusin. Tahimik lang kaming nakaupo noon habang tinatanaw ang kapaligiran. Nasa bandang itaas ng bundok ang bahay nila Elira, kaya kitang-kita ko ang malawak na tanawin sa ibaba. Maya-maya unti-unti na lumubog ang araw. Tahimik lang si Elira sa tabi ko, nakatingin siya sa malayo, parang may iniisip. Paminsan-minsan ay napapatingin ako sa kanya pero hindi ko siya kinakausap dahil ramdam ko na gusto niyang manahimik. Pero maya-maya, nagsalita na rin siya. Alam mo, mula nang dumating ka dito sa baryo, naging magaan ang lahat para sa akin. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Siyempre, may tumutulong na sa akin. Kaya salamat ha. Ang swerte ko't naging kaibigan kita. Walang anuman, Elira. Masaya ako matulungan ka. Pero alam mo minsan, napapaisip ako. Wala ka bang naging kaibigan dito sa baryo?
Meron nung una pero nasira eh. Ano bang nangyari? Hindi ko alam kung nakilala mo na ba si Jason, yung anak ni Kapitan Manuel. Narinig ko na nga ang pangalan niya. Bakit? Anong meron sa inyong dalawa? Magkaibigan kami dati. Siya yung madalas kong kasama pero niligawan niya ako. Tapos, sinagot mo ba siya? Hindi eh. Kaya ba nasira ang pagkakaibigan niyo? Oo. Simula nung tumanggi ako, nag-iba na siya. Naging malamig. Tapos parang iniwasan na ako. Hanggang sa tuloy na kami hindi nag-usap. Nagpatuloy sa pagkakwento si Elira sa akin nung tungkol sa dati niyang maniligaw. Hinayaan ko lang siyang magsalita noon. Habang tumatagal na pupunta na ang usapan namin sa iba't ibang bagay. Hindi lang tungkol sa nakaraan niya kundi pati na rin sa mga simpleng nangyayari sa araw-araw. Paminsan-minsan ay napapatawa pa kami at doon ko mas nakikita kung gaano siya kaaliwalas kapag nakangiti. Napakarami naming pinagkwentuhan ni Elira nung araw na yun kaya hindi ko na malayan ang oras. Maya-maya nagpaalam na ako kina Elira bago ako tuluyang umalis. Habang lumilipas sa mga araw hindi ko na namalayan ang sarili kong nahuhulog na kay Elira. Pero mas pinili kong isatabi na lang muna ang nararamdaman ko. Iniwasan ko na rin muna si Elira noon para hindi na rin lalong lumalim pa ang aking nararamdaman. Apo. Di ka na naman lumabas. Tinatamad po kasi ako eh. Palagi na kasi akong lumalabas kaya medyo nagsasawa na rin po ako. Ganun ba? Akala ko naman nag-away ka ni Elire. Bakit yun naman po nasabi yan, Lo? Napansin ko lang kasi na parang ilang araw na kayong hindi nag-uusap. Tapos hindi mo rin siya nasasamahan. Wala lang po yun, Lo. Huwag mo nang isipin yun. Kaya nga pala, may dumating na liham para sa iyo. Mukhang yan na ang sagot ng pamilya mo sa iyo. Sige, Lo. Mamaya ko na lang po babasahin. Tatapusin ko muna tong ginagawa ko. Isang tango lamang ang isinagot sa akin ni Lolo noon. Pagkatapos iniwan niya na ako sa tapat ng bahay niya. Nagpatuloy ako sa pagsisibak at nang matapos, dumiretso naman ako sa loob para uminom ng tubig. Tumagtak ang pawis ko dahil sa matinding pagtatrabaho nung araw na yon. Maya-maya kinuha ko na ang liham na para sa akin. Umupo ako sa upuang nasa tapat ng bintana at saka iyon binasa. Isang malapad na ngiti ang lumabas sa labi ko matapos kong basahin ang liham. Maingat ko na rin yung tinupi at saka inilagay sa isang kahon. Nagpahinga muna ako saglit bago maligo. Nagpatuloy ang hindi ko pagsama kay Elira. Mas pinili kong layuan muna siya dahil natatakot akong mas mahulog pa sa kanya. Hindi ko alam kung ilang beses ko siyang iniwasan noon pero dumating ang araw na muli kaming nagkita. Nagtagpo kami sa tabi ng ilog sa dulo ng baryo. Sa lugar na madalas kong tinatakasan noon kapag gusto kong mag-isa, hindi ko inaasahang naroon siya, nakaupo sa malapad na bato habang pinapanood ang pag-agos ng tubig. Aalis ka na naman? May gagawin na kasi ako eh. Iniiwasan mo ba ako? Hindi. Bakit mo naman iniisip yan? Akala mo ba hindi ko napapansin? Ilang araw mo na akong hindi kinakausap. Kapag naman tinatanong kita kay Lolo Kaloy, wala rin siyang masabi sa akin. May problema ka ba? May nagawa ba akong hindi maganda sa'yo? Wala. Sige na. Alis na ako. Nagmadali akong umalis noon palayo sa kanya. Pasimple ko pang siya nilingon noon at nakita ko ang lungkot sa kanyang mga mata. Muli ko naman siyang iniwasan. Mas pinili kong putulin ang koneksyon naming dalawa. Para sa akin, wala akong panahon sa mga ganoong bagay. May mga mas mahalagang bagay akong dapat unahin. Ngunit dumating ang araw na hindi ko na talaga natiis si Elira. Nasa labas ako noon at naglalakad kasama si Lolo Kaloy nang bigla akong makita si Elira sa gitna ng kalsada. Nakaupo siya doon habang nakatingin sa mga tinda niyang natapon. Dali-dali ako lumapit noon para tulungan siya. Isa-isa kong pinulot ang mga natapon niyang paninda. Pagkatapos ay inalalayan ko siyang tumayo. Ayos ka lang ba? Oo, ayos lang ako. Salamat pala sa pagtulong ha. Wala nga naman.
Nako, mukhang natapon ang lahat ng paninda mo. Kaya nga po eh. Ay, panigurado lagot ako nito kay nanay at lola. Ihatid na kita sa inyo. Ha? Naku, wag na. Nakakahiya naman. Baka may gagawin pa kayong dalawa ni Lolo Kaloy. Wala na bang kaming gagawin itong apo ko eh. Di ko nga alam kung ba't sumunod sa akin yan eh. Ah, ganun po ba? Halika na, Elira. Ihatid na kita sa inyo. Nauna na akong naglakad sa kanya noon at saka siya sumunod sa akin. Ako ang may dala ng basket na bitbit niya sa tuwing nagtitinda siya. Tahimik lang kaming naglalakad noon. Wala na isa sa amin ang gustong magsalita ng mga oras na yon. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa bahay nila. Si Lola Maria ang sumalubong sa akin noon. Kitang-kita ko ang kaba sa mga mata ni Elira kaya hindi ko na napigilan ang sarili ko at hinawakan ko na ang kamay niya. Hindi naman pinagalitan si Elira noon. Pinagsabihan lang siya ng lola niyang mag-ingat. Hindi mo na ako umuwi noon. Mas pinili ko munang manatili sa bahay nila Elira. Gusto ko na siyang makausap noon. Sinabi kong dapat magkaibigan lang kami pero eto ako. Nahulog pa rin sa kanya. Hindi ko na natiis pa ang sarili ko at tuluyan na akong umamin kay Elira. Gulat na gulat pa nga siya nang malaman niya yon. Akala ko lalayuan ako ni Elira noon pero mas lalo pa kami naging malapit sa isa't isa hanggang sa tuluyan ko na siyang niligawan. Nagpakitang gilas ako pagdating sa panliligaw kay Elira. Nagbunga naman ang panliligaw ko sa kanya dahil ibinigay niya sa akin ang matamis niyang oo. Hindi ko maipaliwanag ang saya ko nung araw na yon. Simple lang naman ang relasyon naming dalawa ni Elira pero masaya naman kaming dalawa. Tahimik ang buhay ko sa baryo ngunit isang umaga, biglang nag-iba ang lahat. Nagising ang buong baryo sa balitang may natagpo ang patay na hayop sa gilid ng kagubatan. Halos punit-punit ang katawan nito. Durog ang lamang loob at ayon sa mga nakakita, parang hindi normal ang pagkakapatay. Lo, ang lala naman ang ginawa sa kalabaw na yun. Naku, sinabi mo pa. Yun ba yung unang beses na nangyari yan dito? Hindi po. Nangyayari na yan dito pero matagal ng panahon ang lumipas. Nalaman niyo ba kung sino ang may gawa? Walang nakaalam kung sino yun. Pero alam namin kung anong klaseng dilalang ang may gawa nun. Nilalang? Anong klaseng nilalang? Aswang. Aswang? Palagi kong naririnig kina nanay ang tungkol sa mga yan eh. Totoo pala sila. Aba, oo naman na po. Totoo yun. Ay, paniguradong mababalot na ba nagtakot ang mga tao dito sa baryo? Magkaloy! Oh, Jason, may kailangan ka ba? Pinapatawag po kayo ni Papa. May mahalaga raw siyang sasabihin. Ganun ba? Elmo, dito ka muna ha. Mauna ka na lang sa bahay. Sige lo, pupuntahan ko pa si Elira eh. Ikaw pala yung sinasabi nilang nobyo ni Elira. Ako nga, may problema ba? Wala naman. Napatango na lang ako sa sinabi niya noon. Hindi ko alam pero iba ang presensya sa akin ng dating manliligaw ni Elira. Tahimik akong naglalakad noon papunta sa palengke. Naisipan kong bilhan ng prutas si Elira bago pumunta sa kanila. Pagdating sa palengke, muli ko namang narinig ang usapan tungkol sa natagpo ang hayop. Iba't iba sila ng opinyon. Ang iba sinasabing baka raw napagdiskitahan lang ng lasing o adik. Ang iba naman sinasabing baka may aswang na gumala at nakarating sa baryo. Hindi na ako nagtagal pa sa palengke noon matapos kong mabili ang ilang prutas para kay Elira. Agad ko na ring iniwan ang maingay na usapan ng mga tao tungkol sa natagpo ang hayop. Tahimik lang ang daan habang naglalakad ako papunta sa bahay ni Elira. Maya-maya ay nakarating ako sa bahay nila at si Aling Pina ang sumalubong sa akin. Oh, Elmo, ikaw pala yan. Ang aga mo namang bumisita. Magandang araw po, Aling Pina. Nandyan ba si Elira? Naku, wala siya eh. May pinuntahan sila ng lola niya pero maya-maya dadating naman sila. Pwede ko po ba siyang hintayin? Oo naman, dito muna siya hintayin sa loob. Maagang umalis si Elira kasama si Mama. Gusto mo bang magkape muna? Hindi na po. Ayos lang naman po ako. Hintayin ko na lang po si Elira. Sige anak, o doon muna ako sa likod bahay at tatapusin ko lang yung mga labada ko. Nakangiting tumango lamang ako kay Aling Pina.
Ilang saglit pa at tuluyan na siyang umalis. Naiwan akong mag-isa sa loob ng bahay nila Elira. Tahimik lang akong naghihintay. Paminsan-minsan, hinahawakan ko ang prutas na binili ko kay Elira. Hindi ko alam kung ilang minuto ba akong naghintay kay Elira noon. Maya-maya, dumating na siya at kasama si Lola Maria. Agad akong tumayo para tulungan silang dalawa. Sa kusina kami dumiretso ni Elira. Tinulungan ko siyang ayusin ang mga pinamili niya. Nang matapos ay agad kong kinuha ang dala kong pasalubong para sa kanya. Agad na lumiwanag ang mga mata niya na makita ang dinala ko para sa kanya. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay sa akin ni Elira noon. Nako, nag-abala ka pa talaga. Salamat dito ha. Wala yon. Kumusta pa lang lakan nyo ni Lola Maria? Ayos lang naman. Medyo nakakapagod lang. Ang layo rin kasi nun eh. Nabalitaan mo ba yung tungkol sa aswang na paghalagala raw dito sa baryo natin? Anong sinasabi mo, aswang? Tama bang narinig ko? Oo. Nasundan na nila ako. Ha? May sinasabi ka? Wala. Sigurado ka ba din sa sinasabi mo? Oo. Yan ang narinig ko sa may labas eh. Yan din yung sinabi sa akin ni Lolo Kaloy. Bakit parang nag-iba yung kulay ng mukha mo? May problema ba? Wala naman. Sigurado ka ha? Pwede mo namang sabihin sa akin kung ano yun. Wala akong sasabihin. Huwag mo na lang isipin yon. Napailing na lang ako sa sinabi ni Elira noon. Hindi ko na siya pinilit pang magsalita. Buong araw kami magkasama sa bahay nila kaya hindi ko maiwasang mapansin ang mga kilos niya nung araw na yon. Hindi ko maintindihan kung natatakot ba siya o ano o parang may isang bagay na gumagambala sa kanyang isip. Dapit hapon na nang makauwi ako sa bahay ni Lolo Kaloy at kinagabihan, hindi pa rin mawala sa isip ko si Elira. Parang may iba talaga nung araw na yon na hindi ko maipaliwanag. Kinabukasan, hindi kami nagkita dahil si Lolo naman ang sinamahan ko papunta sa kabilang bayan. Gabi na rin nang makauwi kami noon. Nagkaroon lang ako ng pagkakataong tanungin muli si Elira nang maging libre na ang oras ko pero wala pa rin siyang sinabi sa akin. Muli na namang umingay ang buong baryo na matagpuan ng isang patay na hayop. Naglalakad ako noon papunta sa bukid para hatiran si Lolo ng pagkain nang biglang makita ko ang mga taong nagkukumpulan. Hindi ko sana papansinin yon pero mas lumamang pa rin sa akin ang kuryosidad kaya maingat kong isiniksik ang aking sarili para tingnan kung ano ba ang pinag-uusapan nila. At yun na lamang ang gulat ko nang makita ko kung ano ang tinitingnan nila. Isang patay na hayop ang tumambad sa harapan ko. Wasak ang katawan nito. Gutay-gutay pa rin ang lamang loob. Napalunok ako noon at naramdaman kong bumalis ang tibok ng aking puso. Naramdaman ko rin ang panlalamig ng aking bato. Hindi nagtagal ang tingin ko sa patay na hayop dahil halos bumaliktad ang sikmura ko noon. Dali-dali akong naglakad papalayo sa kumpulan ng mga tao at habang naglalakad, hindi ko na malayang may nabunggo na pala ako. Nako, pasensya na. Hindi kita napansin. Ayos lang. Pasensya na rin. Tulungan na kita dyan. Sige, salamat. Ano palang meron? Bakit may mga nagkakagulo? May isang hayop na naman kasing biniktima ng aswang. Nako, may aswang din pala dito. Nakakatakot pa naman ang mga yan. Akala ko pa naman, hindi ko na maririnig ang tungkol sa kanila. Anong ibig mong sabihin? Doon kasi sa lugar na pinanggalingan ko, kilalang kilala ang mga aswang na yan. Ang sabi pa nga, may isang pamilya ng aswang na nanggugulo sa baryo. Tapos ang sabi pa, nawawala raw ang anak noon. Wala akong maintindihan sa sinasabi mo. At saka, bakit mo sinasabi sa akin ang tungkol dyan? Pasensya ka na. Nadala lang ako sa damdamin ko. Ganito talaga ako eh. Hindi ko na mamalayang nagkukwento na pala ako. Ano nga palang pangalan mo? Ako po si Elmo. Ako naman si Tony. Ikinagagal akong makilala ka. Ngumiti siya sa akin at inabot niya ang kanyang kamay na agad ko namang kinuha. Nagkamayan kaming dalawa pero naramdaman ko ang kakaibang lamig sa mga kamay niya. Naramdaman ko ring tila may kung anong bigat sa hangin ng mga sandaling yon. Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam ko pero para bang may kakaiba sa kanya na hindi ko maintindihan. Saglit niya akong tinitigan bago dahan-dahang binitawan ang aking kamay. Hindi ko na pinahaba pa ang usapan namin noon. Umalis na lang ako at dumiretso kung nasaan si Lolo Kaloy. Pawis na pawis ako pagkarating ni Lolo.
Inabot ko lang sa kanya ang pagkain niya. Mabuti na lang talaga at hindi natapon yun. Tahimik akong umupo sa silong. Nasa tabi ko si Lolo noon at tahimik siyang kumakain. May problema ba po? Lo, may natagpuan na namang patay na hayop. Sus Mariusip. Kaya pala nakita ko nagtatakbuhan na naman yung mga bata. Nako, mukhang hindi na talaga natigil ang aswang na yun Kaya nga lo wala bang huli sa aswang na yun? Baka mas lumala pa yung mangyari niyan dito sa baryo. Maghahanap na raw sila Kapitan Manuel ng manunuges para sa aswang na yan. Mabuti naman po kung ganun lo. Nga pala Elmo, kailan ka babalik sa siyudad? Hindi ko po alam lo Parang ayaw ko pang umalis. Ayaw kong iwan si Ilira lalo na ganito ang sitwasyon dito sa baryo. Paano ang trabaho mo? Nakapagpaalam naman na po ako na maayos sa amo ko. Ikaw bahala po. Basta dito lang ako para suportahan ka. Salamat lo. Isang marahang tapik pa ang ibinigay ni Lolo sa balikat ko na siyang dahilan para mapangiti ako. Saglit pa akong nanatili sa bukid pero maya-maya ay umuwi na rin ako. Habang naglalakad, rinig na rinig ko ang huni ng mga ibon at ang malamig na simoy na hangin. Pagkarating sa bahay ay agad akong dumiretso sa kusina para uminom ng tubig. Isang malalim na paghinga pa ang ginawa ko noon. Umakyat ako sa silid para magpahinga na muna. Bandang hapon na nang makauwi si Lolo Kaloy mula sa bukid. Pagod na pagod siya noon kaya ako na lamang ang nag-asikaso ng para sa hapunan namin. Simpleng kwentuhan lang ang ginawa naming dalawa. Nang matapos kumain, ako na rin ang naghugas ng mga plato. Kinagabihan, maaga kaming natulog ni Lolo pero hindi agad ako dinapuan ng antok. Kung ano-ano ang nasa isip ko ng gabing yun. Ilang beses kong sinubukang ipikit ang mga mata ko pero hindi pa rin mawala sa isip ko yung tungkol sa nakita kong patay na hayop at lalong-lalo na yung sinabi ni Mang Tony sa akin, yung tungkol sa pamilya ng mga aswang. Lumipas ang mga araw at ang dating masayang baryo ay tuluyan nang nanahimik. Napansin ko rin ang mga kakaibang kilos ni Ilira. Para siyang balisa na hindi ko maintindihan. Para siyang natatakot sa isang bagay na hindi niya masabi-sabi sa akin. Ilira, may napapansin ako sa'yo nitong mga nakarang araw. Ha? Ano namang napapansin mo sa akin? Napapansin kong parang wala ka sa sarili mo. May problema ba? May bumabagabag ba sa'yo? Wala. Ayos lang naman ako. Kaya wag mo nang alalahanin pa yon. Bakit ba ayaw mong sabihin sa akin yung tungkol dyan? Nag-aalala lang naman ako sa'yo Alam ko naman yun, Elmo, pero wala ka naman kasing dapat ipag-alala. Pasensya na ha. Ay, ang dami kasi nangyayari dito sa baryo. Kaya hindi mo talaga ako masisisi kung bakit ganito ang reaksyon ko. Hayaan mo. Sa susunod sasabihin ko sa'yo kung may problema ba ako. Napailing na lang ako sa sinabi niya. Maya-maya isinandal niya ang ulo niya sa aking balikat. Maingat kong hinawakan ang kamay niya. Sa mga sandaling yon kahit papaano nawala ang bigat sa dibdib ko. Nagpatuloy ang relasyon naming dalawa ni Ilira. Dumating na rin ang araw na tinugis ni Mang Tony ang aswang. Sobrang bumilib ang mga tao sa kanya dahil nahuli niya agad ang mga ito. Maski ako bumilib sa naging pagkilos ni Mang Tony. Yun ang unang beses na may nakilala akong kayang pumatay ng mga alagad ng dilim. Muling natahimik ang baryo noon. Nanumbalik ang kaligtasan para sa aming lahat. Kaya may mga nakahagala na ulit kahit madilim na sa kalsada. Unti-unti ring bumalik sa dati ang buhay ng mga tao sa baryo. Akala ko noon magiging maayos na ang lahat. Pero muling nabalot ang sindak ang buong baryo. Nang matagpo ang patay, ang isang magsasaka sa gitna ng irigasyon. Maaga pa lang noon ang kumalat ang balita kaya dali-dali nagsipuntahan ang mga tao ron. Ako man ay napasama sa mga nakiusyoso kahit mabigat ang pakiramdam ko. Halos masuka ako na makita ang bangkay na nakasiksik sa gitna ng irigasyon. Dilat na dilat ang mga mata nito na para bang nakita niya ang mismong kamatayan bago siya mawalan ng buhay. Wasak ang katawan niya at nakalabas pa ang ilan niyang laman loob. Naging bulong-bulungan naman sa buong baryo ang tungkol sa aswang na yon pero laking gulat ko nang marinig na si Ilira ang pinagbibintangan ng mga tao sa baryo. Nasa bukid ako noon dahil sinama ako ni Lolo. Kaarawan kasi ng isa sa mga kasamahan niya, si Mang Delphi. Tahimik akong kumakain noon nang bigla kong marinig ang pangalan ni Ilira mula kay Mang Tony.
Hindi ba kayo nangihinala sa ilirang yon? Hindi naman. Mabait ang batang yan. Bakit mo natanong? Jesus, ayun mabait. Pakitang tao lang yun. Mabuti nga't hindi talaga kami nagkatuluyan. Napagtanto kong hindi ko pala kaya makipagrelasyon sa babaeng kagaya niya. Mukhang si Elmo lang nakatiis sa babaeng yun di ba? Ayun na nga. Iba talagang amoy ko sa ilirang yan. Nako, mag-iingat kayo sa kanya ha. Minsan yung mga masyadong mabait at mainhin, sila pa yung may sikreto. Wala namang ginagawang masama si Elira. Nananahimik yung tao tapos kung ano-anong sasabihin niyo sa kanya. Hindi ba kayo marunong gumalang sa iba ha? Aba, ang angas mo Akala mo naman kung sino ka. Idayo ka lang din naman dito. Elmo, apo, kumalma ka. Pagpasensyahan mo na sila. Nagulat silang lahat dahil sa ginawa kong yun. Hindi ko na napigilan pa ang pagsabog ng damdamin ko. Hindi ko kaya ang mga sinasabi nila kay Elira kaya mas pinili ko lumayo na lang sa kanila. Naglakad-lakad ako sa baryo para palamigin ang aking ulo. Hindi ko alam kung gaano ako katagal sa labas noon. Bumalik lamang ako sa bahay nang maging maayos na ang aking pakiramdam. Pagdating ko, naroon na si Lolo. Humingi siya ng pasensya dahil sa mga sinabi niya sa nobya ko at tinanggap ko naman yun. Sinabi ko sa kanya na wala naman siyang kasalanan. Akala ko isang beses ko lang maririnig ang mga pinagsasabi nila kay Elira. Pero hindi ko lubos akalaing mas kakalat pa pala ito. Kahit saan ako magpunta ay naririnig ko ang pangalan niya. Nasasaktan ako sa tuwing nakikita kong mag-isa si Elira. Pilit siyang umingiti sa harap ko pero halata ko namang naaapektuhan na rin siya sa mga sinasabi ng mga tao. Mas lalo tuloy akong nagalit sa mga chismis na kumakalat tungkol sa kanya. Pero habang tumatagal may mga bagay naman akong napansin kay Elira na hindi ko maipaliwanag. Kaya naman pasimple ko siyang inobserbahan. Tuwing umaalis siya ay palihim ko siyang sinusundan hanggang sa tuluyan ko na siyang nasundan. Gabing-gabi na noon nang makita ko siyang lumabas kasama sina Lola Maria at Aling Pina. Palihim ko silang sinundan. Ilang minuto rin kaming naglakad hanggang sa makarating sila sa isang lumang kubo sa gitna ng kakahuyan. Halos matabunan na iyon ng mga ligaw na halaman at balot ng matinding dilim. Huminto sina Lola Maria at Aling Pina sa tapat ng kubo bago marahang tumingin sa paligid. Saka sila tuluyang pumasok kasama si Elira. Dahan-dahan akong lumapit sa gilid ng kubo. Nanginginig ang mga kamay kong sumilip sa siwang ng sirang dingding. Nakita kong nakatali si Elira sa isang lumang upuan sa gitna ng kubo. Mahigpit na nakapulupot ang mga kapal na lubid sa buo niyang katawan habang hawak ni na Lola Maria at Aling Pina ang magkabilang balikat niya. Maya-maya biglang nanginig ang buong katawan ni Elira. Yumuko siya habang tila hirap na hirap huminga. Unti-unting nanigas ang ekspresyon ng mukha niya hanggang sa marahan niyang inangat ang kanyang ulo. Dahad-dahang humaba ang mga kuko niya habang nangingitim ang mga ugat sa liig at mga braso niya. Unti-unting namula ang kanyang mga mata kasabay ng paglitaw ng matutulis niyang pangit. Napaatras ako sa sobrang takot. Nanigas ang buong katawan ko habang hindi maalis ang tingin ko kay Elira. Hindi ako makapaniwala sa mga nasaksihan ko noong gabing yun. Aswang ang babaeng minahal ko. Hindi. Hindi totoo to. Panaginip lang to. Apo, pigilan mo ang sarili mo. Anak, lumabang ka. May tao sa labas. Ano? Imposible yan, anak. Tayo lang ang nakakaalam ng lugar na to. Hindi, Nay. Meron po talaga. Naamoy kang dugo niya. Si Elmo pang nasa labas. Papaalisin ko siya, Apo. Hindi la. Papasukin niyo na siya. Tanggap ko naman na kung anong mangyayari sa aming dalawa. Nanginginig ako ng mga oras na yon. Ilang beses ko pang kinurot ang sarili ko para magising ako. Ramdam ko ang malamig na simoy ng hanging dumadampi sa balat ko habang nakatayo ako sa tapat ng kubo. Iniisip kong panaginip lang ang lahat pero nang bumukas ang pintuang kahoy at niluwa noon si Aling Pina, doon ko napatunayang totoo ang nangyari. Sumenya siya sa akin na pumasok ako sa loob. Agad naman akong sumunod. Habang lumalapit, ramdam ko ang mabilis na pagtibok ng aking puso. Tuluyan na akong nakapasok sa loob at agad kong nakita si Elira sa gitna ng kubo. Nakayuko siya habang mahigpit pa ring nakatali sa upuan. Nanginginig ang buo niyang katawan at malalim ang paghinga niya. Nanatili pa rin ang matutulis niyang pangil at mapupulang mga mata. Dahan-dahan siyang nag-angat ng tingin sa akin. Saglit na natigilan si Elira bago siya napaiyak. Hindi ako agad nakapagsalita. Para akong nawala ng lakas habang nakatitig sa babaeng mahal ko.
Gusto kong matakot. Gusto kong tumakbo palabas ng kubo. Pero mas nangibabaw pa rin ang sakit na nakikita ko sa mga mata niya. Pasensya ka na, Elmo. Itinago ko sa'yo ang tungkol dito dahil ayaw kong katakutan mo ako. Matagal na naming tinatago ang sumpang dala ni Elira. Hindi siya pumapatay ng tao. Pinipigilan namin siya gabi-gabi para hindi siya tuluyang matalo ng halimaw sa loob niya. Elmo, natatakot ka na ba sa akin? Alam kong aswang ka pero mas lamang ang pagmamahal ko sa'yo. Kailan ka pa naging ganito? Mula bata pa lang ako, Elmo. Paano nangyari yun? Doong sanggol si Elira, napulot siya ni nanay sa basurahan. Awang-awa kami noon sa kanya dahil puno siya ng dugo. Akala nga namin mamamatay na siya eh. Pero sa awa ng Diyos, nabuhay si Elira. Nagdesisyon kaming dalawa ni nanay na palakihin na lang siya. Pero hindi nagtagal. May mga napansin kami sa kanya. Noong una nga, akala ko may sakit siya. Pero mas matindi pa pala. Butit hindi niyo inabandona si Elira. Mahal namin si Elira kaya hindi namin gagawin yon. Nalaman naming aswang siya noong 5 taong gulang siya. Kaya mula noon, pinotektahan na namin siya at pinalaki ng tama. Hindi namin siya tinuruang manakit ng tao o hayop. Kaya ba hindi ka nakasama sa gabi ng pistahan nun? Oo. Alam mo ba yung kumakalat na chismis tungkol sa'yo? Ano yun? Na ikaw daw yung aswang na nambibiktima dito sa baryo. Imposible yan, Elmo. Hindi ko magagawa yan. Alam kong mailap ang ibang tao sa akin pero hindi ko naman magagawa ang ibinibintang nila sa akin. Sino ba nagpapakalat niyan? Si Mang Tony, yung manonugis na bagong salta dito sa baryo. Huwag kang magalala, mahal. Hindi naman ako naniniwala sa kanila. At saka gagawin ko ang lahat para protektahan ka. Salamat, Elmo. Salamat at tanggap mo ako. Napangiti na lang ako sa sinabi ni Elira sa akin. Dahan-dahan kong inilapit ang kamay ko sa mukha niya at pinunasan ko ang luhang nasa pisngi niya. Hindi ko na inisip pa kung anong itsura niya noong mga oras na yon. Maluwag kong tinanggap ang tunay na pagkatao ni Elira. Kinabukasan bumalik ako sa bahay na parang wala lang. Nagtanong si Lolo sa akin kung saan ako nanggaling at sinabi ko sa kanya na kina Elira ako natulog. Mabuti na lang at hindi na siya nagtanong pa. Nagsimula ako sa palihim na pagprotekta sa tunay na pagkatao ni Elira. Ako na rin ang bumibili ng mga sariwang dugo at lamang loob para sa kanya. Ingat na ingat akong kumilos noon para hindi ako mahuli ng kahit sino man. Doon ko rin napatunayan na hindi talaga masama si Elira. Hindi niya kayang saktan ng mga hayop. Mas gusto niya pang mamatay sa gutom kaysa kainin ng buhay ang mga hayop. Pero pinipilit lang namin siya. Ngunit hindi pa rin niya kaya. Ibinigay ko ang lahat para protektahan si Elira pero hindi pa rin naging sapat yon. Isang gabi, bigla na lamang ako nagising dahil sa malakas na ingay na nagmumula sa labas. Dahan-dahan ako lumapit sa bintana. Nang sumilip ako, agad ko nakita ang grupo ng mga tao mula sa baryo. May dala silang mga kahoy na may mga apoy habang iba naman may hawak na itak at matutulis na kawayan. Baka sa mga mukha nila ang matinding galit at takot. Nanlaki ang mga mata ko nang marinig ko ang paulit-ulit nilang pagsigaw tungkol sa aswang. Bigla akong kinabahan para kay Elira. Hindi na ako nag-aksaya pa ng oras at agad akong lumabas ng bahay. Palihim kong sinundan ang grupo habang mabilis silang naglalakad sa madilim na daanan. Habang tumatagal ay mas lalo akong kinakabahan dahil unti-unti kong napapansin na papunta sila sa direksyon ng bahay nila Elira. Mula sa malayo ay nakita ko ang makapal na usok na umaakyat sa kalangitan. Halos mapatid ang hininga ko kaya agad akong napatakbo. Pagdating ko roon ay para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nilalamo na ng napakalaking apoy ang bahay nila Elira. Hindi! Hindi! Oh, Elmo, mabuti naman at nandyan ka na. Sinunog na namin yung bayan ng aswang na si Elira. Bakit yung ginawa yun na? Dahil isa siyang aswang. May patunay ba kayo? Oo, Elmo. Nakita namin si Elira. Napatunayan naming aswang siya. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na ipaalam sa lahat ang nalalaman ko. Para to sa kaligtasan nating lahat, Elmo.
Alam kong mahal mo siya. Pero dapat mas unahin mo ang kaligtasan ng iba. Hindi na ako nakapagsalita noong mga oras na yon. Pakiramdam ko nadudurog ang puso ko habang pinapanood ko ang bahay nila Elira na nasusunog. Napaluhod ako sa lupa noon habang umiiyak. Hindi ko nagawang iligtas si Elira. Nawasak ang puso ko dahil sa pagkawala niya. May mga araw na hindi ako makakain at hindi makatulog ng maayos dahil sa nangyari. Walang araw at oras na hindi sumasagi sa isip ko si Elira. Kaya doon tuluyan na akong pinanghinaan ng loob. Nagdesisyon na rin muna akong bumalik sa syudad para doon na umusad. Ngunit hindi ako nagtagal. Muli naman akong bumalik sa baryo dahil pakiramdam ko may mga bagay pa akong dapat alamin noon. Pagbalik sa baryo, una kong pinuntahan ang nasunog na kubo nila Elira. Para sa lahat patay na si Elira. Pero malakas ang kutob kong buhay pa siya. Kaya naman hinanap ko siya kung saan-saan ako nagpunta noon. Halos suntok sa buwan ang ginagawa ko. Naging mataas din ang tingin ng lahat kay Mang Tony dahil para sa kanila, siya ang bayaning tumapos sa kinatatakutan nila. Walang araw na hindi ko naririnig ang pangalan niya pero hindi ko nagawang purihin siya noon dahil alam ko ang katotohanan. Biktima lang si Elira. Isang gabi, pauwi pa lang ako galing sa gubat matapos muling hanapin si Elira. May isang matandang lalaki ang bigla nilang humarang sa daan. Gusot ang damit niya at ilang araw nang walang maayos na pahinga. Mahigpit niyang hinawakan ang braso ko bago siya marahang nagsalita. May problema ka bala? Huwag kayong masyadong magtiwala sa taong yon. Sino po bang tinutukoy niyo? Si Tony. Mag-iingat ka sa isang yon. Hindi siya yung taong inaakala mo. Ano po bang ibig niyong sabihin? May mga taong magaling magtago ng tunay nilang pagkatao. Kayang-kaya nilang magkunwaring mabait. Habang unti-unti nilang sinisira ang buhay ng iba. Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo la. Hindi mo kailangang maintindihan agad. Ang malaga, maging maingat ka. Bakit niyo po sinasabi sa akin to? Basta iyo, mag-iingat ka. Malapit nang dumating ang araw na yon. Kayo ang gagawin nilang pagkain. Bumigat ang paghinga ko dahil sa sinabi ng matandang babae sa akin. Natulala ako noon kaya hindi ko na malayang nakaalis na pala siya. Dali-dali akong naglakad pabalik sa bahay ni Lolo Kaloy at pagdating ko doon ay naabutan kong tulog si Lolo. Kinabukasan, balik na naman ako sa paghahanap kay Elira. Hindi ko pinaalam kay Lolo Kaloy ang ginagawa ko noon. Hindi na rin nawala sa isip ko yung sinabi sa akin ng matanda. Dahil doon palihim ko ring inobserbahan si Mang Tony. Noong una wala naman ako napapansin sa kanya pero hindi nagtagal. Napansin ko ang mga kakaiba niyang kilos. Madalas siyang lumalabas kahit gabi na. Bitbit ang lumang bag. May mga araw din na bigla na lang siya nawawala tapos ay babalik na parang walang nangyari. Kapag may mga nawawalang hayop sa baryo, siya lagi ang unang nagtatanong. Kapag may nangyari, siya agad ang naroon. Kaya naman, naisipan kong sundan siya. Pero isang araw hindi ko akalain na aatakihin ako ng aswang. Naglalakad ako ng pauwi sa bahay ni Lolo Kaloy nang mapansin kong may umaaligid sa akin. Mabilis kong nilabas ang buntot pagi na nakuha ko mula sa isang albularyo. Isang malakas na kalmot ang ibinigay sa akin ng aswang pero mabilis ko rin siyang nahampas ng buntot. Ang nangyaring yun sa akin ang ginawa kong palatandaan na para hanapin kung sino ang tunay na aswang. Lahat ng nakakasalubong ko ay tinitingnan ko ng mabuti hanggang sa makita ko ang sugat ni Mang Tony sa bandang braso niya. Yun na ang naging palatandaan ko para paniwalaan ang sinabi sa akin ng matandang babae. Si Mang Tony ang aswang. Pero bago ko pa masabi yun sa iba, muli naman akong sinugod. Pero mas malala na yun. Halos mamatay na ako nung araw na yun. Hindi ko alam kung gaano kabilis na nangyari sa akin basta nagising na lang ako sa isang kubo. At laking gulat ko nang makita si Elira sa harapan ko. Elira? Ikaw ba yan? Ako nga. Oh, dahan-dahan lang. May sugat ka. Totoo ba ang lahat ng to? Hindi ba ako nananaginip? Hindi ba to sa kabilang buhay na? Totoo ang lahat ng to, Elmo. Bakit ka umiiyak? Elira, patawarin mo ako. Patawad kung hindi ko man lang kayo natulungan ng gabing yun. Wala ka namang kasalanan, Elmo. Hindi ka naman nakisali sa kanila. Nasaan na nga pala sina Aling Pina? Wala na sila. Ano? Sandali.
Akala ko nakaligtas kayong lahat. Namatay sila, Elmo. Isinakripisyo nilang sarili nila para sa akin. Sino ang pumatay sa kanila? Yung mga tao sa baryo. Nung gabing sinunog ang kubo namin, nandun sila. Pinatakas nila ako noon. Akala ko babalikan nila ako. Pero lumipas ang araw at linggo. Hindi naman sila nagpakita. Elmo, masama ba ako? Hindi ko naman ginusto maging aswang. Wala naman akong ginawang masama sa kanila. Gusto mo bang gumante? Hindi na siguro. Naniniwala naman akong may karma sila. Hindi pwede ang ganyan, Ilira. Kailangan mong kumilos. Natatakot ako, Elmo. Paano kung hindi ko sila kayang labanan? Hindi silang lalabanan mo. Kung hindi ang tunay na halimaw. Halimaw. Sinong halimaw ang sinasabi mo? Si Mang Tony. Siya yung aswang na nanggugulo sa baryo, Ilira. Ano? Siya yung aswang? Kaya pala gano'n na lang kagustuhan niyang siraan ako. Paano mo nalaman siya yun? Dahil sa isang sugat. May aswang na sumugod sa akin nung nakaraan at hinampas ko yun sa braso ng buntot bagi. Tapos nakita ko may sugat si Mang Tony sa parte kung saan ko hinampas yung aswang. Tapos may nakapagsabi rin sa akin na mag-iingat ako sa kanya. Bakit gano'n? Hindi ko man lang siya naamoy. Dahil magaling magtago si Tony. May kakayahan siyang burahin ang amoy niya bilang aswang. Sino ka? Kumalma ka, Elmo. Kakampi natin siya. Siya si Mang Ben. Siya yung tumulong sa ating dalawa. Kumusta na pakiramdam mo, iho? Maayos naman na. Paano niyo pala ako natagpuan? Nakita kita sa bangin. Akala ko patay ka na. Pero mabuti na lang at may pulso ka pa. Ang lala ng sugat mo, iho. Ilang araw kang tulog. Ano po? Totoo ba yun? Oo. Ngayon alam niyo na kung sino ang tunay na salarin. Ano na ang balak niyo? Hindi ko pa alam, Mang Ben. Gusto kong gumante. Gusto ko siyang pagbayarin sa ginawa niya sa akin. Ilira, pakiusap. Samahan mo ako. Huwag ka matakot dahil nandito ako. Pero hindi ko alam kung paano lumaban, Elmo. Aswang nga ako pero mahina naman ako. Baka matalo lang tayo. Hindi mo dapat maliitin ang sarili mong lakas, Elira. Hindi ka basta-bastang aswang lang. Anong ibig mong sabihin, Mang Ben? Mayroon ang tamang panahon para malaman mo kung sino ka talaga at kung bakit ka tinapon sa basurahan nun. Bakit nga ba? Dahil ikaw magiging susi para wakasan ang buhay ng mga kalahi mo. Itinapon ka doon sa basurahan ng tunay mong nanay para ilayo ka sa tribo nyo. Ha? Sandali po, wala akong maintindihan. Hindi ka basta ordinaryong aswang lang. Ikaw ang anak ng dating pinuno ng tribo. Simula nang ipinanganak ka, marami nang gustong pumatay sa iyo dahil natatakot sila sa kapangyarihang minana mo. Paano mo naman nalaman ang tungkol dyan, Mang Ben? Dahil dati akong kabilang sa tribo nila. Ano? Matagal kong itinago ang totoo. Dahil gusto kong mamuhay kayo ng normal. Isa ko noon sa mga takapagbantay ng dating pinuno. Ang tunay mong ama, Elira. Ibig mong sabihin, kilala mo ang mga magulang ko? Oo. Nasaksihan ko mismo kung paano bumagsak ang tribo matapos mag-agawa ng kapangyarihan ng mga pinuno nila. Nung gabing ipinanganak ka, may propesiyang lumabas na isang sanggol ang sisira sa buong lahi ng mga aswang. Ikaw ang tinutukoy nila. Kaya ba tinapon si Ilira sa basurahan? Oo. Maraming nagtangkang patayin si Elira habang sanggol pa lang siya. Teka, kung kabilang ka sa tribo namin, bakit mo ako tinulungan? Dahil nakita ko kung gaano kasama ang ginawa nila. Pagod na akong makakita ng inosenteng taong pinapatay para lang mapanatili nila ang kapangyarihan nila. Ayokong maranasan mo ang buhay na meron kami noon. Si Mang Tony, kilala mo ba siya? Oo naman. Kasapi din siya sa tribo natin. Napakasama niya. Nang dahil sa kanya namatay yung mga taong umaruga sa akin. Ramdam ko ang galit ni Ilira noong mga oras na yon. Pareho kami ng reaksyon sa nalaman namin tungkol sa kanya. Nagpatuloy kami sa pag-uusap habang ginagamot ni Mang Ben ang mga sugat ko. Nang matapos ay saka siya lumabas. Naiwan kaming dalawa ni Ilira. Kitang-kita ko ang halo-halong emosyon sa mga mata niya at alam ko kung anong dahilan nun. Maaaring hindi niya matanggap kung sino siya o di kaya'y hindi siya makapaniwala. Hinawakan ko ang kamay niya para iparamdam na hindi siya nag-iisa sa laban niya.
Pansamantala muna akong nanuluyan sa bahay ni Mang Ben dahil sa mga sugat ko. At sa mga araw na yon, mas napansin ko ang tunay niyang ugali. Hindi naman kasi kami nagsama sa isang bubong noon kaya hindi ko agad nalaman. Hindi ko akalaing sa kabila ng lahat ng nangyari ay makikita ko pa rin ang malambot niyang puso. Habang lumilipas sa mga araw, unti-unti nawala ang takot ni Elira at napalitan iyon ng galit at tapang. Naisip niyang habang buhay siyang magtatago kung hindi niya harapin si Tony. Hindi niya matanggap na dahil kay Tony ay namatay ang mga taong nagpalaki at nagmahal sa kanya. Alam din niyang hindi titigil si Tony hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya. Posibleng saktan nito si Mang Ben at ako, pati ang ibang tao sa baryo. Kaya nagdesisyon si Elira na lumaban. Hindi lang para sa sarili niya, kundi para maprotektahan ang mga taong mahal niya at matapos na ang kasamaan ni Tony. Ngunit sinabi ni Mang Ben na hindi sapat ang tapang para matalo ito. Kailangan munang magising ni Elira ang tunay niyang kapangyarihan bilang kasapi ng kanilang tribo. Ayon kay Mang Ben, may isang ritual na kailangan gawin para tuluyan niyang makontrol ang lakas na nasa loob niya. Delikado raw yon dahil maaring tuluyan siyang lamunin ng kanyang pagiging aswang kapag nabigo siya. Pero sa kabila noon, tinanggap pa rin ni Elira ang gagawin. Kita ko ang hirap sa mukha niya sa tuwing natatapos ang ritual. Ayos ka lang ba? Oo. Nasasanay na rin naman ang katawan ko. Inom daw po muna kayo ng tubig, sabi ni tatay. Salamat, Leia. Upo ka kaya muna dito. Okay lang po ba? Oo naman. Ate Elira, ay sabi ni tatay, ikaw raw po yung magliligtas sa lahi natin. Totoo po ba yun? Hindi ko rin alam, Leia. Sinusubukan ko lang gawin kung ano yung tama. Huwag mo masyadong pilitin ang sarili mo. Pwede naman tayong humanap ng ibang paraan. Wala na tayong oras, Elmo. Kailangan kong harapin si Mang Tony. Tama na yung pagtakbo ko. Tapos na ako maging duwag. Gusto kong bigyan ng hustisyang nangyari kina nanay at lola. Sasamahan kita. Pangako. Hindi na kita bibiguin ngayon. Nakangiti lamang tumango sa akin si Elira. Hinawakan ko ang kanyang kamay habang siya naman ay marahang isinandal ang ulo sa aking balita. Ilang minuto rin kami nagpahinga. Maya-maya ipinatawag na rin kami ni Mang Ben para kumain ng hapunan. Mapayapa ang gabing yon habang nasa hapag kaming lahat. Pagkatapos ako na rin ang naghugas ng mga pinagkainan namin. Kinabukasan, maaga na naman kaming nagising para sa ritual na isinasagawa ni Mang Ben kay Elira. Hirap na hirap si Elira noon kaya naman awang-awa ako sa kanya. Sa kabilang banda, nag-isayo na rin ako. Inalam ko ang mga paraan kung paano labanan ang mga aswang. Gusto kong bigyan ng hostisya ang nangyari sa akin. Matapos ang ilang ritual, tuluyan ang nagising ang kapangyarihan ni Elira. Agad kami naghanda para harapin na si Mang Tony. Gabi na lang umalis kami ni na Elira at Mang Ben. Ramdam ko ang mabilis na pagtibok ng aking puso habang tinatahak namin ang daanan pabalik sa baryo namin. Nagpatuloy pa rin kami sa paglalakad hanggang sa tuluyan na naming marating ang baryo. Tahimik na ang baryo noon ng mga oras na yon. Ang tanging naririnig ko lang ay ang pagtibok ng puso ko at ang mahinang simoy ng hangin. Hindi pa man kami tuluyang nakakalayo, isang pamilyar na figura na ang nakita ko sa madilim na bahagi ng daanan at alam ko kung sino yon. Si Mang Tony. Naging alerto kami lahat nang makita siya at wala pang ilang segundo ay nagsimula na ang laban. Mabilis na sumugod si Mang Tony sa amin pero mabilis din namin siyang naharangan ni Elira. Aba, buhay pa pala ang ingratang ito. Paano ka nabuhay, ha? Dahil hindi ko pa oras para mamatay. Walang iya ka, Mang Tony. Niloko mong lahat ng tao dito sa baryo. Pinaniwala mo silang kakampi ka nila. Ha? Hindi ko nakasalanan kung mga wala silang utak. Nang dahil sa'yo nasirang pangalan ko dito sa baryo. Nang dahil sa'yo namatay ang nanay at lola ko. Kaya sisiguraduhin kong pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo sa amin. Elmo, maganda ka na rin. Sige po, Mang Ben. Ilang sandali pa nagsimula na ang laban sa pagitan ni Mang Tony at Elira. Pareho silang mabilis at maliksi. Si Mang Tony ay matindi ang pag-atake habang si Elira naman ay maingat at mabilis ang bawat kilos. Habang tumatagal, mas lalo nagiging magulo ang laban. Doon na pumasok si Mang Ben. Bigla siyang sumugod at nakipaglaban na rin.
Isang malakas na sipa ang ibinigay ni Mang Tony kay Elira ng isang dahilan upang tumalsik ito. At iyon na ang hudyat para sumali rin ako sa laban. Mahigpit kong hinawakan ang buntot pagi at saka malakas na hinampas iyon kay Mang Tony. At iyon ang naging dahilan para magalit siya sa akin. Mabilis niya akong sinugod at inundayan ng kalmot pero mabilis siyang naharangan ni Elira at Mang Ben. Pinagtulungan namin tatlo si Mang Tony pero tila ba hindi naging sapat ang lakas namin sa laban sa kanya. Pansin na pansin ko yon sa bawat suntok at sipa na ibinibigay niya sa akin pero hindi iyon naging hadlang para sumuko ako. Hindi niyo ako mapapatumba kahit magtulungan pa kayong tatlo! Hindi ka magtatagumpay, Mang Tony. Kahit anong gawin mo, wala kang takas sa amin. At sino ka para sabihin sa akin yan, ha? Isa ka lamang hampas lupang mortal! Maswerte ka at binuhay pa kita. Ano? Nagulat ka ba sa nalaman mo, Elmo? Oo! Ako ang aswang na umatake sa'yo! Hindi mo naman na kailangan pang ipamuka sa akin yan, Mang Tony. Dahil matagal ko na yung alam na ikaw ang aswang. Kung akala mo na bilog mo kaming lahat, pues hindi ako. Aba, ang tapang mo, ha? Tingnan natin kung hanggang saan ba yung tapang mo! Mahigpit kong hinawakan ang buntot pagi para ihimpas kay Mang Ben pero mabilis niya itong nailagan. Hindi ko na nasundan ang galaw niya sa sobrang bilis niya. Isang iglap lang ang naramdaman ko nang bigla niyang pag-atake sa akin. May malakas na tumama sa tagiliran ko kaya napaatras ako. Halos mawalan ako ng balanse dahil sa lakas ng tama. Hindi pa ako nakakabawi nang muli siyang sumugod sa akin. Naramdaman ko ang hapdi sa aking braso at dibdib dahil sa kalmot niya. Maya-maya tuluyan na ako napaubo ng dugo dahil sa ginawa ni Mang Tony at tuluyan na ako natumba. Ramdam ko ang pananakit ng aking katawan at sugat ko kaya halos umiyak at mapasigaw ako. Susugurin ko pa sana si Mang Tony pero naharangan na siya ni Elira. Muli na naman sila naglaban at mas naging matindi pa yon. Tinignan ko ang pagtatama ng mga katawan at kuko nila. Lumapit na ni si Mang Ben para tulungan akong makatayo. Ayos ka lang ba, Iho? Opo, salamat. Walang hiya ka, Mang Tony. Wala kang kasing sama. Bakit mo ba ginagawa to, ha? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Ang kasalanan mo ay ang mabuhay! Salot ka, Elira! Yan ang dahilan kung bakit namatay si Aling Pina at Aling Maria! Bakit kasi hindi ka nalang namatay nung sanggol ka pa lang? Ikaw ang sisira sa tribo natin, kaya dapat kang mamatay! Tumahimik ka! Hindi ko kasalanan ng lahat ng nangyari! Simula nang ipinanganak ka, may sumpa nang nakakabit sa dugo mo. Kaya noon pa man, alam na naming isa kang panganib! Hindi totoo yan! Sinungaling ka! Halos humalos sa buong lugar ang malakas na boses ni Elira. Ramdam na ramdam ko ang galit na naglalagablab sa kanya. Unti-unti siyang nagbago ng anyo sa harapan namin. Dahang-dahang lumitaw ang matutulis niyang pangin. Habang naririnig ko ang sunod-sunod na pagtunog ng mga buto niya, lalong nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ng naging kulay abo ang balat niya at mas naging matalim ang mga kuko at ngipin niya. Bumigat ang baligid at parang biglang lumamig ang mga hangin dahil sa lakas ng presensya niya. Sunod-sunod na nagpalit ng anyo si Mang Tony sa harapan namin. Malakas siyang sumigaw habang unti-unti nag-iba ang mukha niya. Naglabasan din ang mahabang niyang pangil at mabilis na tumubo ang matutulis niyang kuko. Halos mamula-mula ang kanyang mga mata sa sobrang galit habang nakatitig kay Elira. Mas lalo pang naging nakakatakot ang kanyang itsura na mangitim ang kanyang mga balat at lumaki ang kanyang katawan. Pareho silang nakatingin sa isa't isa, punong-puno ng galit at handang magbatayan anumang oras. Muli naman silang nagsagupaan pero sa pagkakataong yon mas naging matindi na ang laban. Halos hindi na namin masundan ni Mang Ben ang bawat kilos at galaw nila. Ilang sandali lang lumipas at pareho na silang sugatan. Duguan silang dalawa pero hindi pa rin sila tumitigil. Maya-maya, tumayo na rin si Mang Ben para sumali sa laban. Pinakiramdaman ko muna ang sarili ko bago tuluyang sumali sa kanila. Kinuha ko ang malaking itak na nasa loob ng daladala kong bag at mabilis na sinugod si Mang Tony. Isang malakas na taga ang ibinigay ko sa kanya. Napaatras si Mang Tony habang biglang tumalsik ang dugo mula sa malalim niyang sugat. Napasigaw siya sa matinding sakit at napahawak sa tagiliran niya. Sandali siyang nawala na balanse habang mabigat ang paghinga at galit na nakatingin sa amin. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Elira. Mabilis ang tumalon papunta kay Mang Tony at malakas na sinipa ang likod nito.
Dahilan para mapaluhod siya sa lupa. Kaagad ding sinugod ni Elira si Mang Tony at sunod-sunod na sinugatan gamit ang matutulis niyang kuko. Tumalsik ang dugo habang paulit-ulit na umiwas si Mang Tony sa mabibilis na pag-atake niya. Sinubukan pa lumaban ni Mang Tony at tinawakan ng leeg ni Elira pero agad siyang kinagat ni Elira sa braso dahilan para mapasigaw siya sa sakit at mapabitaw. Doon ko po nakita ang pagkakataon kaya mabilis akong lumapit at malakas na hinampas ang itak sa balikat niya. Mabilis namang kumilos si Elira at saka tumalon sa likuran niya. Mahigpit niyang hinawakan si Mang Tony bago niya malakas na kinalmot ang likod nito. Napasigaw muli si Mang Tony habang sunod-sunod na naging pag-atake naming dalawa ni Elira kaya hindi na siya nakabawi pa. Muli kong itinaas ang itak habang si Elira naman ay mabilis na sumugod sa harapan niya. Kasabay ng malakas na pag-atake ni Elira, buong lakas kong ibinagsak ang itak sa katawan ni Mang Tony. Dahil doon, tuluyan ang bumagsak si Mang Tony sa lupa habang unti-unting kumalat ang dugo sa paligid niya. Sa wakas, tapos na. Patay na ba siya? Sa tindi ng pinsalang natamo niya sa kanyang katawan. Imposibleng mabuhay pa ang demonyong yan. Nanay, Lola, nabigyan ko na po kayo ng hustisya. Elmo, salamat sa tulong mo sa akin. Mang Ben, salamat po. Walang anuman, Elira. Sa wakas, malaya na tayong dalawa. Umiiyak na tumango si Elira dahil sa sinabi ko noon. Tumayo ako at saka inaabot ang kamay sa kanya para alalayan siyang makatayo. Isang mainit na yakap ang ibinigay namin ni Elira sa isa't isa. Nagpahinga muna kami ng saglit bago tuluyang maglakad papunta sa bahay ni Lolo Kaloy. Pagdating doon, agad akong kumatok. Makailang beses ko pang ginawa iyon at tinawag ko na rin ang pangalan niya. Hindi ko alam kung ilang minuto ba kami naghintay sa labas ni Elira at Mang Ben. Napasandal ako sa pader habang hinihintay na lang ang paglabas ni Lolo Kaloy. Ilang saglit pa at tuluyan ang bumukas ang pintuan. Gulat na gulat siya na makita ang sitwasyon pero mas lalo siya nagulat na makita niya si Elira. Hindi na nagtanong pa si Lolo at pinapasok niya kami. Ginamot nila ni Mang Ben ang mga sugat namin. Hindi ko na namalayang nawala na pala ako ng malay. Kinabukasan, nagising na lang ako dahil sa sinag ng araw. Nagmamadali akong bumangon noon para tingnan kung nasa bahay pa si Elira at labis akong nadidismaya nang makitang wala na siya. Dali-dali ako lumabas para puntahan si Elira sa bahay ni Mang Ben. Kuya Elmo, ano pong ginagawa niyo dito? Nasaan si Mang Ben at Elira? Lumabas po sila. Bakit po? Elmo, anong ginagawa mo dito? Elira, iiwan mo ba ako? Bakit ka umalis? Ha? Ano bang pinagsasabi mo dyan? Bigla ka kasing nawala sa bahay ni Lola Kaloy. Kinailangan lang naming umalis sa inyo. Dahil baka may makakita sa akin. Babalikan naman kita eh. Talaga? Oo, Elmo. Tanggap mo ba ako? Hindi ka ba natatakot sa akin? Handa ka bang makasama ako? Oo naman. Ikaw ang gusto kong makasama habang buhay. Gusto kong magsimula ng bagong buhay na kasama ka. Sige, Elmo. Tutuparin natin ang magkasama yan. Isa-isang pumutak mula sa mga mata ko ang mga luhang kanina ko pa pinipigilan. Mabilis din ako naglakad palapit kay Elira para yakapin siya. Hindi ko maipaliwanag ang sayang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Iniwan ko ang normal kong buhay para lang makasama siya. Lumipas sa mga araw at unti-unti kami nakabangon ni Elira mula sa sakit ng mga nangyari sa amin. Nalaman na rin sa baryo kung sino ang talagang tunay na salarin sa likod ng mga krimen. At dahil doon, humingi sila ng tawad kay Elira na agad naman itong tinanggap. Pagkalipas ng 1 taon, pinakasalan ko si Elira at namuhay kaming dalawa ng mapayapa. Miss Ligaya, ayon kay Lolo Edward, labis daw sila nasaktan sa naging desisyon ni Lolo Elmo nung una. Pero kalaunan, natanggap pa rin naman nila ang desisyon ni Lolo Elmo. Considering na totoo nga ang kwentong ito, eventually na-realize ko na hindi lahat ng tutulong sa atin ay maganda talaga ang intensyon. Ang iba, ginagawa lamang na panakip-butas yon para pagtakpan nila ang kanilang tunay na ugali. Sobra akong bumilib kay Elira dahil sa kabila namang nangyari sa kanya, mas lumamang pa rin ang kabutihan ng kanyang puso. Pero mas higit akong bumilib kay Elmo dahil tinanggap at minahal niya ng buong buo si Elira kahit na magkaiba ang pinagmulan nilang dalawa.
Para sa iba, mali ang naging desisyon ni Elmo na iwanan ang normal niyang buhay pero hindi tayo dapat manghusga sa desisyon ng isang tao lalo na kung wala naman silang tinatapakang iba. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Elmo, ipagpapatuloy mo pa rin ba ang pagmamahal mo sa taong nalaman mong may itinatagong napakabigat na sikreto? Kakayanin mo bang manatili sa tabi niya kahit alam mo maaaring malagay sa panganib ang buhay mo? O pipiliin mo lumayo para iligtas ang sarili mo? Ibahagi niyo ang inyong mga saloobin dyan sa ating comment section dahil gusto naming malaman ang inyong mga opinyon. May mga kwento hindi basta-basta nakakalimutan, no? Katulad ng mga kwento na Elmo at Elira. At ipinapakita ng kwento nila na hindi lahat ng kinatatakutan natin ay tunay na masama at hindi rin lahat ay madaling pagkatiwalaan. Minsan, ang mga pinakamapanganib talaga yung mga tao nagpapanggap na mabuti sa ating mga harapan. Naku, marami yan. Ipinapakita rin ng mga kwentong ito na hindi hadlang ang pagkakaiba para sa mga taong nagmamahal ng lubos, diba? Maraming salamat kay Eric sa pagbabahagi ng kwentong ito. Kung nasaan ka man, sana palagi kang maayos at masaya at sana masarap ang ulam mo. Sa ating mga listeners, nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Kung oo, please mag-comment kayo dyan sa ating comment section sa ibaba. At abangan niyo pa ang mga susunod nating mga kwento na puno ng misteryo, kababalaghan at nakakakilabot na sikreto. At ikaw na nakikinig ngayon. Kung meron din kayong sariling kwento ng kababalaghan o kakaibang karanasan, huwag na kayong mahiya, no? Ibahagi na yan dito sa aming channel at baka kwento nyo na ang susunod naming maitampok muli. Ako si Miss Ligaya, ang inyong lingkod. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat kay Eric sa pagbabahagi ng kanyang kwento. At kung nasaan ka man, sana ay palaging maayos ka at masaya at masarap ang ulam niyo, no? Sa ating mga mahal na listeners, sana nagustuhan nyo ang ating kwento ngayong araw. Abangan pa ang ating mga susunod nating mga kwento na puno ng misteryo, kababalaghan at nakakakilabot na sikreto. At kung meron din kayong mga sariling kwento, ayan, wag na kayong mahiya, no? Lalo na kung ito ay tungkol sa kababalaghan o kakaibang karanasan, ibahagi nyo na yan dito sa aming channel. At baka kwento nyo naman ang susunod naming itatampok dito lang sa Aswang Confessions. Muli, ako si Miss Ligaya, ang inyong lingkod. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.